Isa pong pinagpalang Wednesday morning, mga katots. Ngayon pong Merkulis ng umaga ang ating magiging simpleng tanong. Ano nga lang ba ang kailangan? Ano nga lang ba ang kailangan? Uh, kasi ang ating ibanghelyo ngayon, hinangok kay San Lucas, Kabanata, siyam, mga talata 1 hanggang 6, ay isang tagubilin uh, tagubili ni Lord sa kanyang mga alagad na kanyang sinusugong magmisyon. At doon sa bahaging ito ng kanyang pagsusugo, meron siyang sinabing sana'y wag nang dalhin no? Ano yung mga wag nang Ang sabi doy uh, lukbutan, uh, ano ba 'yon? Yung panyapak o yung uh, walking stick, wag na magdala ng bag, wag na dala ng pera, wag na magdala ng tinapay, no? Kahit yung pamalit na damit, eh, kung kumari wag na daw. Eh para bagang okwawa oh, naman ang na magmi -mission. Well, siguro in a certain way magandang makita natin 'to kasi minsan narito na tayo ngayon sa panahon kung saan ang isang parang nagiging kultura talaga nating mga tao is accumulation. Yung patuloy na pag-iipon, pag-iimbak uh, uh, na minsan akala natin kailangan. Hindi naman sabi ko ah, hindi naman sinasabing masama ang pag-iimbak. Hindi naman sinasabing masama ang pag-iipon. Hindi rin naman masama na may labis. Pero ito ay nagiging masama kung yan. Kung itong mga labis, kung itong mga iniimbak natin ay magiging dahilan para hindi tayo maging malaya sa dapat nating gawin. In so many ways, ito ito totoo sa buhay natin, lalo na doon sa salitang accumulation. No? Nisan, hindi na nating nagagawa yung dapat nating gampanan sa buhay na ito ng kabutihan, ng pagiging uh, matulungin sa kapwa, ng pagiging uh, tao para sa iba, dahil meron tayong pinagkakaabalahan para sa, hindi doon sa kailangan, kundi para doon sa mga kalabisan. Eh kaya pala ang ganda nung bili na ito ni Lord because it teaches the one who does mission to be detached. Detached from what? Not from the needs, but rather from the wants. mga pang bukod sa pangangailangan, pero kasi tayong tinatawag na mga gusto natin, kagustuhan. Uh, just uh, a while ago, nagbabasa ako doon sa isang parang uh, Di pala, nanonood pa na ng reel At uh, doon sa reel na yung pinag-uusapan how One million pesos is not enough anymore Abasa ah, nga, basa nga, sa inquirer pala ah, Sabi doon, sa isang milyong piso, mayroon ka isang milyong piso, kulang na Kulang na, para saan? Yan ang tanong Kasi kung ang pag-uusapan ay pangangailangan, palagay ko labis na labis yan Pero kung ang pag-uusapan ay mga kagustuhan ah Palagay ko ang isang milyon ay eh, talagang kulang. Kahit pa sampung milyon yan. Kaya nga, misan, this is the, the play. At siguro ito rin yung mga kailangan nating aralin sa buhay natin. At siguro, the, the, ability to distinguish kung ano lang talaga yung tunay na kailangan will help us be freer, mas malaya saan? Na mabuhay sa mundong ito, sangayos sa kung paano dapat tayo mamuhay. And hopefully, we all learn this kasi it will weigh down on us. Pabibigatin ang buhay natin hindi yung mga bagay na kailangan natin. Alam niyo kung ano? Yung mga bagay mismo hindi nga natin kailangan. Pero dahil gusto natin, ay siyang ating pinaglalaanan ng ating kakayanan at panahon. So, sana po, maging malino sa atin kung ano nga ba talagang kailangan. Lalo na kapag kailangan talaga natin at dapat nating gawin ang misyon sa mundong ito ng pagdadala ng mabuting balita sa kapwa at sa mundo. Okay po, so balik tayo siyempre sa aking paanyayay sa inyo lagi uh, Maging cyber missionaries Lagi po sana mag-evangelize tayo through social media Like, share, follow po itong ating page Ang ating Instagram at Thought for the Day YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing At ang ating TikTok at for, Thought for the Day Pagbati na happy birthday kina Mercedita Fabrero Jonathan Mangi ng Apostolado ng Panalangin Kay Ma'am Mavic Kay Joy Rocha Kay Adrian Paul kay Luke Giuseppe Brofar kay Danilo Ramiro, kay Karen Mugol, kay Leonard Toledano, Lizel Maala, kay Maria Adria Flaviano, Ganun na rin kina Jenna Balmes, kay Giger Landoy, kay Sir Hoben Lilies, kay Brother Jimmy Bulano, kay Arlet Malimata, at kay Twila Angela. Happy birthday sa inyong lahat and blessings sa special ninyong araw. And sana, uh, patuloy pa kayong basbasa ng Lord. At siyempre patuloy ang ating pagliling ng prayers para sa lahat na nangangailangan nito, lalo na doon sa mga may karamdaman at may pinagdadaanan. Let us pray for them kahit di natin alam ang sitwasyon nila. At siyempre let us always pray for peace sa Ukraine. At siyempre kung alam naman natin ang tunay, na kailangan sa buhay nito. Everything else, blessings na blessings, palalong higit. So, kaya nga, hindi natin nalilimutan. Always be blessed and be a blessing.